Matinding balita, Senado at Kongreso tila ipinapakita umano sa buong bansa ang kawalang hiyaan sapagkat walang pakialam ang mga ito sa isyu ni President Bongbong Marcos at tila nagsisitahimik lamang at walang balak o maksyon. Ngunit ayon nga sa ilang haka, haka ng taong bayan ay marahil natapalan na umano ang mga ito ng milyones o di kaya'y tinakot ng First Lady upang walang mag-imbestiga sa Pangulo. Subalit wala ngang nakakaalam ng tunay ng mga pangyayari sa kabila ng lahat ng ito. Hetong at masahin natin ng ilang komento ng mga netizen. The pulveron issues is being exposed by Maharlika, presented with facts and evidences, and more than enough to believe her. And these are all for our country, but sad to say our congressmen, senators, justices, men in uniform as if zippered their mouths to rectify these issues. Why? Hindi kikilos ang mga yan. Siyempre, stable sila may kinikita. Maayos ang buhay nila, nakakasuporta sa mga mahal nila. Wala silang pakialam sa ibang mamamayan, basta nabubuhay sila at may mga extra income pa. Ilan nga lamang yan sa mga komento ng mga netizen, ngunit bago nga natin ipagpatuloy ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay huwag kakalimutang i-click ang like at subscribe button, pati na nga rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga latest at nagbabagang susapin sa ating bansa. Para sa iba pang detalye tapusin ang buong video. Ayun, ito pa. Lisa, Lisa, Lisa. Ina kita na ikaw ay kidnapper extractor. Ayan. gusto niyo akong tuduyan, gusto niyo akong ikulong. Iyan ikaso niyo na sinabi ni Maharlika base sa kanyang importante na si Lisa. Araneta Marcos ay mastermind ng kidnapping sa Turkey. At doon ipapalabas natin sa buong mundo kung gaano ka demonyo kahayop si Lisa na nakipagsabwatan sa asawa ni Teddy Boy Loxin Jr. at kay Teddy Boy mismo para baliktarin o baliin ang batas para madukot ang dalawang minor de edad na bata. Yan ang isa pa sa ikaso nyo sa akin at ang magkaharapan tayo sa lahat ng klaseng uri ng korte kahit sa Mars pa tayo magpunta. Yan, Lisa. Pidea. Yan, kumbinsihin niyo si Lisa. Nakasuhan ako na inakusahan ko siyang kidnapper. Dahil isasampal ko lahat ang ebidensyang video na ikaw, Lisa, ay satanas. At nati natiis mo sa pakipagsabuatan at pagbali ng batas ng konstitusyon, lahat binali niyo mga jutang ginina na kayo. This, polboron, Galit kayo dahil inilabas natin yung mga dokumento? Ha? Madali lang yan. Sabi ko nga, pulboron test lang yan. Ayun lang pala nga. Hmm. Pulboron test lang. Ayaw mo magpa-pulboron? Ha? Marcos Jr.? At ang sinasabi niyo dapat si Maharlika hindi na kayo kialam dito dahil usaping Pilipi Pilipinas dahil nasa Amerika. E eh, ikaw, tang ina ka. Ilang beses ka nagpa-interview sa akin, Marcos Jr.? ni piso ba si kita? Yung anak mong ano, tiborsya na si Sandro Marcos, nagpa-interview kayo sa akin. Siningil ko ba kayo? At sinabi niyo ba sa akin na, Maharlika, ka, huwag niyo na ako interviewin kasi Amerikana ka. Hindi ka pwede makialam. Nung pinakinabangan niyo, mga kababayan, pinakinabangan niyo, ang bunganga ko. ako, okay lang. Ngayon, dahil kine-criticize ko kayo, ipakulong si Maharlika. ka. Eh di, ipakulong niyo. Baka kayo makulong. Kung di ba na may mga gago. Oh. Ikaw, Vovo, bar Ha? Kiss ka. Patay goods. Ikaw ang patay goods. <laughs> Julul. Napakasimple lang gawin. Magpapolboron test. At sana si Terry, ay magsalita na. Sabi ko nga, I hate na ila ilagay yung pangalan ni Terry doon. Ay, ay, hindi ko nilagay. I mean, you know, yung uh, ibuksan natin, i-expose. Pero kailangan niya, for the heck, total, sinira naman. Terry, sinira naman ang iyong buhay ng dati mong partner. Nabutlog din ang mata na kapatid ni Lisa, na si Araneta. Sinira ang buhay mo, nilango ka sa pulburon. Mm. At ayon sa aking impormasyon, nahutot pa ang kwarta mo. ba diba? Sayang naman. So mga palangga, hayop talaga to. Ngayon, akala nyo sinisindak-sindak-sindak nyo ang uh, alindog ko dito? Sisindakin nyo ang Pilipino? Pero datis, ulitin ko, nung nakinabang kayo sa aking platform, bola-bolahin, bu -bula pero ngayon na nag ako dahil bangag ka, gusto nyong gipitin, gusto nyong kasuhan. Sige Marcos Jr., hinahamon kita. Kasuhan mo ako, ikaw Lisa, kasuhan mo ako. Ikaw Laso, kasuhan mo din akong gago ka. Para i-present natin. Yung video mo kung paano ka mang ape. Eh. putang ay ila, doon pala wala ka ng credible na inayupak ka eh. Sinungaling kang julul ka. Mayabang kayo dahil may baril kayo? May eh, bang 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 kayo? Yun lang ba? Pitikin kita, talbog ka na eh. <laughs> Sa ganun lang ka, mo ba may power to? Buisit kayo? Lahat na lang pag nag sa inyo, gusto nyong pakulong? Gusto nyong kasuhan? Kaya ganyan third world country, fourth world pa lahat, logmok ang Pilipinas. Dahil ang mga tao nagsasalita ay gusto kong hindi nyo kakasuhan, e eh, gugurgurin yung mga julol. Busak ang kape. Gago ka eh. Ngayon, mga palangga. Okay eksena ngayon. Okay? Ang eksena ngayon. mga ah, kababayan. Lalong pinupondohan ni Lisa ang trolls. Trolls nila. Para what? Para patahimikin si Maharlika. Para isuspend ang mga Facebook account. Nakita nyo naman ang ebidensya dyan. Ganyan. Kaya paulit-ulit ko sasabihin sa men and women in uniform. Kung wala kayong bayad o wala kayong itlog mag na kayong lahat. Kung ayaw nyo magsalita, mag-resign. Binibigyan ko kayo ng ano, uh, taning. Kailan kayo? Anong araw ngayon? April? Kailan magsasona si Kuting? Lahat, men and women in uniform na may pagmamahal pa, binibigyan ko kayo ng taning. Bago magsona si Kuting. Huwag nyo nang paabutin si Kuting. Kailangan yung magsalita. At by the way, bago ko makalimutan, Kongreso-Senado. Dapat nga, nakikita nyo na, naririnig nyo na, na ang tao ay gustong magpapulburon test si Kuting, gusto ng tao na, mag, na mapatunayan, at makaray-karay nyo si Lisa at si Marcos Jr. dyan, si Lisa sa kaso niyang pagkidnap. Si Kuting ay sa pagiging bangag niya. At marami pang kaso si Lisa, lahat yan, lahat ng kababuyan sa kanya yan. Ito ha, I tried my best sa so wag kayo murahin lahat dahil naniniwala ako na hindi naman lahat demonyo. Siguro may mga 0.0000001% zero, zero na zero, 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 natitira. Okay? Kaya kinakausap ko kayo kung may puso pa kayo, kung hindi vested interest, karayin nyo si Marcos Jr. at si Lisa. Kung gusto nyo ng ebidensya, una nandyan yung audio ni Lisa. Kung matino kayo, ulit-ulitin ko, kung matino kayo, mga jutang jininis kayo, hindi nyo na kailangan pang magantay ng sulat sa akin, sulat sa mga kababayan. Kayo mismo, may budget kayo. Pagawa nyo sa staff ninyo na ito, mag-research kayo. Kailangan natin maging transparent, maging accountable sa bayan. Itong si Marley ka na ito, napakaingay nito. Oh, sinabi niya na si Lisa Marcos ay isang kidnapper. May basis ba to? Hindi yung pagtatakpan ninyo dahil siya ay first lady o nakikinabang kayong mga yawa kayo. Extractor. Hindi pwedeng magsinungaling si Lisa. Kaya paulit-ulit pong sabihin, high crime ang ginawa niyang pagkidnap sa dalawang bata. Tignan mo tahimik yung mga PCO. Bakit ayaw niya sagutin? Pidea, sagu sino ano na ito, itong, itong ano na to, itong papel-papel na ito na sinasabi niyo, hindi totoo. Ito, panibago. Well, hindi to bago inaakusahan ko. Hindi ito di umano. Inaakusahan kita, Lisa Marcos, sa ngalan ng ebidensyang hawak ko na ikaw ay mastermind sa pagkidnap, kidnap, kidnap sa dalawang minor de edad. Dapat nga apat ay lima ang kikidnapin mo eh. Dalawa lang nakuha mo. Nanay at apat na anak yun ang kikidnapin mong put. Buka ka ng inaka. Yan. Ikaw, bobo. Senador, mga senador, mga kongreso. Ayan, narinig yung bunga nga ako, di ba? Kidnapper si Lisa. Kidnapper, kidnapper. Pulburonic si Martos Jr. Hindi yan di ang kidnapping. May pagbiga biga ka pa, ha, Lisa? Hi, Louie. Di ba? Hi, Louie. Pagbiga-biga ka sa ano mo? Anong sabi mo doon? Anong kalit siya mo, ha? Sa dali lang, ha? Oh, kala mo hindi ko hawak ang ebidensyang yawa ka. Okay. Hindi ko na pwede pakita sa inyo. Reserve natin yon. Sabi mong giatay ka. Okay. At ang, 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 ang ano pa lang ang hayop na babaeng ito, si Lisa, dahil pinapayagan ng kanyang bangag na asawa, ngay, na asawang bangag nga. Oh, kala mo gago ka ha. Pakita ko yung mukha mo. Ah, uh, ito lang. Mukha mo naman to eh. Oh, pangata ko yung mukha niya. Okay. Sa marami ka naman video eh sa akin. Okay. Ah, uh, yan, Lisa. Ikaw yan, di ba? Gusto mo i-play ko na yung video? Ah, uh, ikaw yan. Oh, uh, yan, pinapatikim ko pa lang sa'yo yan. Kilala mo yan? Yan mukha mo? Oh, uh, ikaw yan, di ba? Ah. Ah, uh. Ha? Huh? Mga kababayan. Uh, sino yan? Ako ba yan? Uh, uh, right video yan. Pinapatikim lang kita. Gusto mo kasuan? Kasuan mo. Piplay natin to sa korte. Piplay natin ng bonggang-bongga kung ano ang partisipasyon mo sa kidnapping. Di ba? Right after? Uh, right after nung binu... Uh, nakipagsabuatan ka sa asawa ni Teddy Boy Loxin. Ayan, kongreso, dapat patawag nyo yan eh. Ano sinabi mo doon sa babae? Hmm. Tiyatanong mo, kung gusto mo ng piyaya, can I get you anything from Bacolod? Perhaps piyaya or inasal? May ganun-ganun ka pang alpot ka? Oh. Yan! Huwag tayo ba lang sa pulburon. Tumutok tayo sa kidnapping na kinasabwatan ni Lisa Marcos na ang biktima niya ay nanduduon sa Europa at inireport siya sa United Nations. Inireport siya sa Human Rights at lahat ng ebidensya nanduduon na. Nanduduon. You, Congress and Senate, I challenge you. Kung gusto nyo. Kung gusto nyo na magkaroon ng maayos na Pilipinas. Contact the United Nations and the Human Rights para makita niyo ebidensya. Pakailan nyo. Para makita nyo kung gaano kahayop itong si Lisa Marcos. Kidnapper ang baka ng Genemis. Ano, Lisa? Kaya pa? Kaya ang ultimate solution mo, gorgor -gur sa akin? Hmm. Lahat ng kumakampi sa kidnapper at sa bangag, mag-isip-isip kayo. Hindi magsasalita ang ka dito nang nagtahi lang ng kwento yang hayop na nisa ang mananahi ng kwento. Si Laso mananahi ng lahat mga sinungaling. Oh. Butod. Pulburo, Denial Information Info Enforcement Agency. Sabi ni Dance Scorpion. Ngayon, ayaw mo magpo ayaw niyo ayun yung magpa-criticize. Gusto nyo kasuan si Marley kasi what? Nakakasira. na Nakakasira daw yung mga pinagagawa ko. Ako ba nagpulburon? Nag-expose lang naman ako dito para malaman ng taong bayan. Ako ba ang bumangag-bangag doon sa 46C na naudlot? Dahil narang dinigli sa tanas ito at nakipagsabuatan doon sa mga tiwali ng panahon ni Noy, -Noy? Ako ba ang nagsinghot? Sino ngayon nakakasira? Ako ba ang nagutos na kidnapin ang dalawang bata? Ako ba ang nagsama kay Mark Anthony Sayarot? Pakita natin si, si Sayarot muli. Ha, mga kababayan. Ako ba ang nagsama kay Sayarot sa New York? Okay. Yeah. Nakita nyo yan? Ako ba ang nagsama sa kanya sa New York? Nahuli ng tunito ni Nanpulboron ako ba nagsama? Ako ba ang sumira sa buhay ng Pilipino? Ako po ba ang nagpapanalo sa loto araw-araw -ar every other day? Yan under din yan kay Kuting kaya walang ginagawa si Kuting. Hindi nyo, mapapantayin nyo lahat. Kongreso, Senado, yes. Siyempre kung mabuti kayo, hindi ko kayo hindi kayo kasama sa mura exempted kayo. Wala kayong ginawa para panagutin si Robles na nag nag uh, what do you call it? nagvolunteer para gurgurin ako. Magbayad ng bounty. Wala kang ginawa lahat. Pag umipeto na yung kulam ko, tumba kayo lahat. <laughs> di ba? Nagaantay lang ako ng bato. Yung tunay na bato, lulunukin ko para magtumba na kayo lahat. Mm. Begawart. Thank you palaga. Sa administration ni Buto, Joss. Just... Okay. Kawawa ang Pilipinas. Ganyan umupo. lesson na 'yan sa atin. Yes, human rights sa Pilipinas. Ha? Kayo, human rights. ano sabi nyo? ano sabi ni Bobo makipag-ugnayan itong uh, Pau, kau. Miss -P -P Persida Acosta. 'Di ba para ka dapat sa taong bayan? Well, what do you expect? Ang dar kakaikoting. Yan, makipag-ugnayan ka, kayo lahat sa human rights. Yan b David Farm from Pennsylvania. Thank you, Palanga. Makipagnain kayo. Kasi nandudoon na mga lahat ng ebidensya sa human rights, sa UN. Nandudoon na. Lahat, lahat na si Lisa ay kidnapper. Oh yan, sabihin nyo, oh, oh. media, mainstream media. Pati hindi nyo pick up yan. Maharli inakusahang. Kidnapper si Lisa. Naku, makukulong na. Kasuhan na. I'm waiting for that. Yan. Kasi sa korte lang naman tayo, may, sa korte lang tayo, ng, di, hindi dyan sa Pilipinas, dito sa korte ng Amerika, kahit papaano patas at dinggin at walang intervention ni Lisa. Huwag ka nang mag-atubiling ipahunting yung distressed mother. Kasi pinapahunting mo, di ba? Si distressed mother. Hindi mo na mababawi ang ebidensya. Nakakalat na. Irreversible na yan. Yan ang sabihin ko sa'yo. Kaya mabuang ka lahat ng video mo, lahat ng katransaksyon ninyo, ni Chua, nasa UN na lahat. hindi lang sa UN. Ha? Nakakalat na yan sa mga dapat ikalat. Kahit ipategi mo pa. Kahit ipategi mo ako, which is, you know, sa ngala ng Diyos, hindi ka magwawagi. Ipategi mo pa si distress mother. Ipategi mo pa itong si agent. Ipategi mo kaming lahat. Ang ebidensya ay kinalat na namin. Lalo na sa kidnapping mo. Gaga ka. Kaya umiikot na yung tumbong mo, may pabulabulaklak pa kayo, may pa-concert-concert concert pa kayong hayop kayo, ang hirap-hirap ng Pilipino, nagpa-concert-concert concert pa kayo, di ba? Umalis na ba yung mga walang hiya? Para lumayas na naman yata eh. Speak up day na, sabi ni uh, uh Beethoven Crasco. Narcos Jr. resigned, sabi ni Rainbow Star. <clears throat> Ngayon, mga kababayan, international crime ang ginawa ni Lisa kaya nga. Ito mga jululto mga senador na mga walang betlog. Okay, magpapakalma ako, mga palangga. Kalma tayo. Mm. Yeah. Oi, okay, yung uh, yung sabi nag-comment kayo, yung na disbar na ano, nag kiss us kay Lisa. Nagalit din 'yan si Lisa sa kanya dahil yung bunganga niya, na kiss us, natunay na patay, napatay gutom kung hindi ma kung hindi binigyan ni kung hindi binigyan ni Koting ng trabaho, ay, ng uh, posisyon diyan sa ano na yan, para labanan doang ang kahirapan, yung pala siya, ah, dapat lumaban sa kahirapan daw siyang malamon. Alam mo, may tumawag sa akin. Sige, pag-usapan natin si Patay Goods, si Vovo, si V-O-V-O. -V -O. May tumawag sa akin, mga palangga, mga kababayan, okay? May tumawag sa akin ng bonggang-bongga na itong jutang genemis na itong <coughs> yung dadisbar na walang trabaho. dadisbar <laughs> na walang trabaho, napatay tong goods, kaya as para may makain, ay inuutangan ang mga Chinese businessmen. Oh, alam mo, naawa sana ako sa iyo. Dahil sabi ko, wala ka nga ang budget, hindi ka nga binabudgetan dyan sa iyong pwesong julul ka. Gusto mo, niya ako. Oh, Ayon sa aking source, ikaw napatay patay na Tom Goods. Dinodorobo mo 'yung mga in mga Chinese negos, na mga negosyante. Dahil sinasabi mong malakas ka kay Lisa, kinukuhaan mo sila ng pera. Gago ka. Sana itong mga uh, patay gadom, sabi nung nag-comment. Patay gadom. O oh, yan. So, kininanakawan mo, ay kinuutangan mo itong mga Chinese businessmen na sinasabi mo malakas ka sa kay kuting. Mambubudol ka. di ba? Diba? Inuutangan mo 2 million, 3 million, 5 million. Isinasuka ka na. Ayaw na magpabudol sa iyo ng mga Chinese. Tapos nagre-request ka pang lalamon sa mga restaurant kasama pamilya mo. Ikaw ang tunay na patay gutom, gago. ba? Diba? Imagine nyo mga kababayan, ito mga Chinese dyan sa Maynila na mga negosyante, tinatawagan itong patay gadom na to na kung para makalibre lang siya ng pagkain kasama ang pamilya niyang patay goods. Makakain sa mga high-end na restaurant. Aside from that, inuutangan mo. Two days ago, sabi ko ayaw na kitang patulan kasi kawawa ka naman. Kasi ang dapat na patulan si Lisa at saka si Kuting dahil ikaw wala kang budget. Ikaw ay kisas lang, utu-uto at bobo lang talaga dahil nga gusto mong what? Magkisas nga, magsipsip. Okay? Sino ngayon ang patay sa atin? Ha? Pag nagmamalaki mo pa, may inabasa ako, ng send sa akin, na sinasabi mo 200,000 daw yung worth na pinabigay mong Nutriban. Ang cheap! Ulitin ko ulit. Yung pwesto mo, hindi lang pa ang 200,000 dapat, ang budget na ibubuhos para labanan ang kagutuman. Hindi ka binabudgetan ni Lisa, ha? dahil si Lisa dapat ang magbigay sa'yo ng budget. Dahil sukang-sukas siya sa kabobohan mo, ikaw namang syo nga na para makabudget kang gago ka. Alam mo na, di ba? Kaya ka nga ang anak mo at ikaw, galit na galit noon nung hindi ka pa ina-appoint. Dahil mapapahiya ka sa mga dilawan na tinawag mong VOVO. Pero dahil nagsusiksik ka, kinukulit mo ang malakanyang, kaya napilitan si Kuting, si Lisa, na i-appoint ka si Ahas kahit sukang-suka siya sa iyo. Kaya wala kang budget. Kaya ikaw ang patay guts. Okay? Hindi ako, gago. <laughs> ha? Ikaw. Subukan mo. Mawala ng trabaho dyan. Unang-una, disbar ka na. Okay? Diba? Wala kang trabaho. O kaya naman nagmakaawa nag ka para makapwesto. Kasi no, ngayon ang patay gutom sa atin. Ako, ikaw. <laughs> Sino ngayon ang nangingikil sa mga Chinese businessmen? Sino ngayon ang nangungutang sa atin? Tapos gusto nyo, ah, ay nag, ano ka, nag, uh, nagpupush-push ko si Marlika, ah, I'm just waiting for all of you. Pakinan nyo. Mga kababayan, huwag nyong patayin ang isyo sa pulburon at sa kidnapping. Pulburon, kidnapping, yan dapat ang tutukan ng Senado at Kongreso. Okay? Malapit na kayo, sabi ni Danny Quesada. ga gadon. Patay gadon. <laughs> Ay, dako, mga kababayan. Ngayon, nakuha pang mag-concert. Again, may, pa, may pabiga-biga pa tong si Kuting. May pabigay-bigay pa ng bulaklak. Tignan ninyo. Ayan, atak-atak sila ni Mama, Mother Pebbles sa lakera diyan sa post niya. Kita ninyo, may papapaganyan-ganyan ganyan drama pa na magme-make up daw si Kuting kasi nagtatampo na raw ang jutang din ahas. Hindi na daw na-date. E, anong klaseng presidente 'yan? Ang Pilipino ay nagtatampo, hindi lang tampo, nagagalit dahil sila yung nagugutom. Yung asawa niyang ahas, naka-headline pa nagtatampo kasi walang date, walang iot. Pa- <laughs> Paano jijiyotin yan? eh yun nga ayun nga sa ating source nagpapahanap hindi lang ng ano ng uh, magtuturba sa kanya at russian pa gusto oh bago yan <laughs> mm. bakit ka nagpapahanap Lisa sa iyong bakling na nasa likod mo na nagsusupply sa iyo ng pulburon at ng mga kababuyan ng pag nasa Europe kayo nagpapahanap ka ng Russia na hihiba sa iyo sige nga Oy, yung yung jokling na nasa likod mo. Huwag ka magsinungaling. May nakatapangalanan kasi gagamitin ka ni Lisa. Eh. Si Lisa ang atakayan ko. Russian ba gusto mo? May mayroon pa kayo pa date date eh, nagbubugbugan naman kayong dalawa, nagbubukulan kayo. Tumigil nga kayo sa katsipan niyo. Kababuyan niyo. Kitang-kita na mga cabinet secretaries at PSG kung paano ka Marcos Jr. ni Lisa. Oh, may pa date pa kayo mga yawa kayong pinagdulo ko yung taong bayan? Ha? Ikaw, Patay Goods. Balik tayo kay Patay Goods. Mga kababayan, yung na disbar Hmm. Pag, <coughs> pag ikaw tinanggal dyan, gutom yung pamilya mo. <laughs> o oh, sige. Amunin ko kayo lahat. You know? Ah, uh, Actually, hindi lahat. Si Marcos Jr. na ang gusto kong hamunin. At saka si Lisa. Kasi sila, ang numero unong nagpapa, hirap sa inyo. Itong si Gadon, latak lang yan. Okay? Yung nadisbar na, ano na yan, na jobless. Hmm. Pag walang trabaho, gutom ang aabutin yan. Okay? Kaya sabi ko nga, siya ang patay gutom. Ay, nako, bayan, kailan ba kayo babangon, Commander Aguila? Ganon daw after magbugbugan, ka ng kasunod. Mm. Coffee ba yan? kapito pa lang, wala na nga. O, oh, oh. Wala na. Kunti oh, na lang. This bar pa, tay goods. Ano yung tukul kay Tulpo? Mm. <coughs> Sino invite ko sa live? si Patay Gutom, nako hindi ko bibigyan ng platform yan. Doon siya, langawin siya, walang node sa kanya. <laughs> no three ba Sabi ni Sir okay, the reason why, bakit hindi ko tinatantanan si Kuting dahil siya isang bangag. Imbis na sagutin ang kanyang mga aligasyon, ang sagot sa atin kaso. Tama ba yon? Kaso? Imbis na pag -pag pagpapulburong test, kaso ang sagot sa atin? Actually, I'm waiting for that, Marcos Jr. At least, hindi, totoo, hindi ako nagbibiro. Inaantay ko mga kababayan na kasuhan ako ni Marcos Jr. dito sa Amerika at ni Lisa sa akusasyon ko sa kanila, lalo na yung sa kidnapping. So I can present the evidence. Para recorded tayo. So we can present the evidence. Hindi ka pwede magsinungaling, Lisa. Yun lang. Tama na yung mga kasinungalingan cover up, cover up. Siyempre, ganun talaga ang gagawin ng pdea Ganun talaga ang gawin ng gobyerno pa sinungalingan si Maharlick ka? Ayun, eh, pinresent ko sa inyo screenshot na nagbabayaran ang presidential communication sa kanila mga dugyot na mga vloggers. Actually, they are ano lang eh. Uh, mga tinga lang tong mga to eh. Okay? Doon sa gustong banatan tong mga dugyots, kayo na. Kasi ako ang target ko yung ulo ng mga ahas. Yung mga dudyot, mga ano lang yan, latak lang yan. Kung sila ay mga latak lamang, barya-barya lang nakukuha yung mga tunay na mga patay gutom. Okay? Sila-sila magkasama. So, ang target ko talaga dito ay ang Lisa Tanas at si Marcos Jr. Kasi silang dalawa, lalo na si Marcos, ang nagpapahirap sa inyo. Imagine ninyo, kung ma-headline tayo, Amerikanang Maharlika kinasuhan ng Presidente ng Pilipinas, hindi na lang local yan. International. And I'm waiting. So, the international will talk about you and me and us Filipinos. Para magkaalaman tayo, para panuhurin tayo sa courtroom. Buksan ang korte para makapakita lahat ng ebidensya. Yan ang gusto kong mangyari. Do you think natatakot ako sa pagsisindak na no sa aking kaso, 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 kaso? kung gusto nyo talaga, wag well, hindi nga kayo malinis eh. Kung ito'y mga kasinungalingan lang ang sinasabi namin, ulitin ko, si Ator ni Glencho, ayaw niyong patulan. Bakit? Kasi madadrag kayo, di ba, Lisa? Ayaw mong patulan si Glencho kasi mapapakita namin ang ebidensya na ikaw ay nakipagsabuatan sa pandaraya. Bakit ang tagapagsalita mo o mga kiss-ass ninyo, tagapideya, kung sino mga hindot na yan? Ang lagi nagbubunga nga, naku, Marlica, Kasuhan, 10 million, 20 million, Daniels, tsutsutsutsu. Ang hilig nyo sa trial by publicity. Mga kababayan, hindi porket nakalagay sa headline ng mga dugyot na mga media, Marlica, umiikot na ang tumbong, takasuhan, Kasuhan, 20 million, mga ganon ganon. Once sa headline nila yan, gamitin yung utak nyo. Hindi ibig sabihin, panalo na sila sa kaso. Meron pang presentation ng mga ebidensya. Yan ang gusto nilang gawin sa akin. At hindi kasi nauurungan. <laughs> mga patanginan nyo. <laughs> Lagi yung Diyan pangalan ko, 2 million, 5 million, 8 million, 100 million, 1 billion, na danyos. Hindi ba award sa inyo, hinihingi nyo? Okay? Dahil huhubaran ko kayo sa hukuman ng Amerika. Doon tayo, hindi na hindi kayo eh, si Lisa. Lahat ng ipinresent ko sa otoridad, ikaw number one, Lisa. At ang ibang ebidensya, pinresent ko na. Di ba pa ulit-ulit ko sinasabi sa inyo? Kaya alam mo, iikotumbong yan. <laughs> sabihin nyo, yung mga dugyot niya, ikaw, ikaw, patay goods. Bakit inuutusan mo Solicitor General Chucho? Utusan mo si Lisa, sabihin mo, Madam President, Madam, yeah, President ngayon, Madam Lisa, kailangan na kasuhan mo na si Maharlika. Do you think gagawin niya yan? Tignan natin. Yun ang na inaantay ko. Dahil ang target dito ang demonyong kidnapper na si Lisa. Hindi naman si Patay Gutom ang nang kidnap eh. <laughs> Nagkikisas lang yan eh. Para magpalakas. Ang nang kidnap si Lisa. Ang nakipagsabuatan, pati si Teddy Boy Locksin during that time, yung asawa niya, nakipagsabuatan. Kaya dapat mahila lahat sa korte yan. DFA, mahila kayo lahat. DOJ, mahila kayo lahat dahil tinamdan nyo ng kaso si distressed mother. Ha? Embassy sa Turkey, nakasabot kayo lahat. Bureau of Immigration, kasabot kayo lahat. Kaya nga, I challenge you, Lisa, kasuhan mo ako para karayin natin lahat ng na mga tiwali. Para ma-present natin, okay, kasi sa, alam niyo naman, yung mga may experience sa dyan, na dating may nagkakasok aso na kayo, hindi lang pwedeng isang isang sa Pilipinas lang nangyayari yan. Hindi lang pwede isang panig lang ang titignan mo. na no, ito magbibigay mag, uh, Lisa Marcos nanghingi hingi ng 1 billion danyos kay Maharlika. Hindi siya nagtatapos ang usaping kaso. Sino lang ba ang ng korte? Eh paano naman testimonya ko? Paano naman ang mga ebidensya na hawak ko? Diyan kayo, mga bobo. Ha? Ah, ikaw, Lisa, hindi ka nag-iisip. Gago. At dito na nga po nagtatapos ang ating video. Hanggang ngayon nga ay tila talamak na talamak pa rin ng mga katiwalian at kabalbalan na ginagawa ng administrasyon sa Malacanya. Ang taong bayan nga ay nagsisimula na ang mag-aklas upang patalsikin na ang mga ito nang sa gayon ay umayos na umano ang bansang Pilipinas. Para naman po sa ating mga viewers, ano ang opinion ninyo tungkol sa isyo na ito? Please comment down below.